Yo, I hit the jeweler, got some goals. I sold a little weed, but I could never sell my soul. And when I'm in LA, you find me out in Lil Toke. Come a vocal with my ramen, I'ma need another bowl. Let's go. Ha ha, Manong! It's all about having fun, Manong! Alrighty, my name is Manong Jireh. Itong usapang video na to is unlike any other. Usually, ang usapang video, ginagamitan ko ng GTA or kahit anong gameplay for that matter. So, at saka voice messages. Pero ito, first time in a long time, nagagawa kami ng usapang video in front of the camera! Pero we're not gonna do it alone. We have Rick G! So kasama namin si Galaxy. Kung hindi nyo alam kung paano haluin ang Galaxy, link down below para malaman nyo kung paano haluin ang Galaxy. Umiinom ka pa? Nakita nyo na yung title. Medyo in all seriousness itong gagawin natin. Ito, ano ba ang considered as cheating? Oh shit! Ano ang masasabi mo sa cheating at ano ang masasabi mo na cheating? Sarap no? Sarap ng ganitong kwentuhan no? Para sa mga cheaters, una sa lahat, fuck you kayo. Good. Let the hate flow through you. Walang taong deserve maloko, walang taong deserve masaktan. So for you, letting someone feel that way, fuck you. Release your anger. Tsaka paano masasabi na cheating? Marami kasing terms ng cheating eh. Okay, maraming opinion sa cheating. Itong ginagawa niya, cheating to. Pero, para sa ibang tao, hindi cheating to. Hey, that's cheating! Sobrang malawak ang larangan ng cheating. So, ang gagawin na lang namin, meron kaming 3 scenarios. Doon namin sasabihin kung alin sa 3 scenarios na pinrepair namin ang cheating sa hindi. So, first scenario, charcoal at si face mask. Charcoal ang lalaki. Si face mask ang babae. Wala silang problems as jowa, no? Let's say they're in a relationship. Tapos, si face mask, okay sila ni Charcoal. Pero one time, nakipag-inuman si face mask. Then ended up having sex with someone better. Or someone. Let's say, Megabox. Gola. Let's say, his name is Megabox. Now, is it considered cheating, no? Nasa relationship sila. Tapos, nakipag-sex si face mask kay Megabox. Okay, si Charcoal at si face mask bago mangyari yung incident na yon. Walang away, walang shit, walang misunderstanding. Pero face mask deliberately cheated on Charcoal. Para sa akin, cheating na yun. It depends on the situation. Kasi we don't know if face mask like it or not. Minsan may mga times na nagko-conclude tayo ang isang bagay ginusto nila, whether in reality hindi nila ginusto. Pero kung nasa kamalayan si face mask ng time na yon, it's cheating. So, you're saying that kung wala sa kamalayan, hindi cheating? Kasalanan ng lalaki. Okay. Kasalanan ni Megabox. Pero, kung nasa kamalayan, Cheating. okay. It's cheating. Para sa akin, it depends on the situation. Okay. We should always look at the situation. We should understand, no? Yun ang kailangan sa isang relationship. Exactly. Try to understand. Putang ina kayo. Kay Hirohito at kay Yuki. Si Hirohito ay ginost ni Yuki. Oh shit! Kasi may depressive mood si Yuki. Okay, sabihin natin may depressive mood siya. Ayaw niya makipag-usap sa iba, pero nakipag-usap siya sa iba! Release your anger. So, si Hirohito ay napapraning kasi baka ma-fall siya sa iba. Or may ibang account siya na hindi alam ni Hirohito. Hirohito is just praning dahil sa mga past experience niya, na yung mga past experience niya naka-affect sa worth ni Hirohito. Exactly. Kapal ng mukha eh. Hindi sila nag-usap, nag-chat for 5 months. So si Hirohito ay parang hindi na alam mo kung ano ang gagawin, kaya pinuntahan na niya si Yuki. Tinanong si Yuki kung gusto pa niya. Ang sabi ni Yuki, Gusto ko pa. Why would I do something na hindi ko gusto? Kapal ng mukha eh. What the fuck do you want? pero Hirohito is not hearing none of that shit. Hindi niya nakikita yung ano. Gusto niya ang proof
He wants the goddamn truth. Hindi naniniwala si Hirohito because Hirohito has had a lot of damn shit about trust issues. Maraming trust issues si Hirohito, kaya ang kailangan ni Hirohito ay assurance. Pero habang nagkakaroon ng misunderstanding shit si Hirohito at si Yuki, si Hirohito ay Malungkot, syempre. malungkot syempre. Kaya kailangan niya ng mapaglalabasan. Oo, So, nag-post siya. sinachat si Hirohito ng iba't ibang mga babae. Dahil lang nag-post siya, hindi siya yung nag-first move. Ayun. Hindi siya yung nag-chat. So, sinachat si Hirohito na okay ka lang ba? Are you okay? Kamusta ka? So, si Hirohito would open up his shit to those girls. And, masasabi ng mga ibang tao na cheating yun kasi nakikipag-usap siya sa ibang girls. Isipin nyo, may problema kayo tapos hindi nyo sinishare sa kahit sino. Trust me, mababaliw kayo. Mababaliw kayo pag hindi nyo sinare yung problem nyo sa kahit sino. Hindi yung hindi figuratively yung sinasabi namin mababaliw. Kundi literally. Literally na mababaliw kayo. Iba talagang epekto ng sakit dito. Ibang epekto. Ito damay, yung buong circle of life mo damay. Ewan ko kung ano ginagawa ni Yuki kay Hirohito, pero like, Hirohito is hurt. Putang ina, nahulog na naman ako sa maling tao. So, Ayun. ang question, cheating ba ang ang ginagawa ginagawa ni Hirohito, which is people chatting to him, asking him if he's okay. Para sa akin, hindi. Una sa lahat, inuuna mo lang yung sense of mo. Ito lang inuuna mo. Sanity. Yung sanity mo. Kaya, para sa akin, hindi siya cheating. Sadyang, inaasikaso mo lang yung mental health mo. Kasi, mahirap kapag nadamay ang mental health dyan. Kaya, mas maganda, as much as possible, hindi mo kinikimkim at may sinasabihan ka. So hindi cheating ang Hirohito at Yuki. Which leads us to Philo at Mena. Oh, fuck. Si Philo pala lalaki Si Hirohito ay kaibigan niya si Philo. At si Philo sinasabihan niyang cheater si Hirohito. Dahil ginagawa niya at nag-open up siya sa ibang tao because of that shit. Si Mena at saka si Philo, magjowa. Magjowa in a relationship na, hindi MU, hindi some shit. Stable Stable sila. Sinasabi ko sa inyo, stable. Pero, si Mena, hindi satisfied kay Philo. Oh, you'll never miss the water till the well runs dry. Si Mena, hindi satisfied kay Philo. Kaya, meron siyang second account Sa social media. social media. Tapos dito, bangkalat ni Mena. Alam nyo sa social media account ni Mena, si Mena pala yung babae Tapos si Philo ang lalaki. Si Mena, ito yung ginagawa niya sa social media. Yan Ganyan. Bastos ka! In other words, nagkakalat siya, gumagawa siya ng sexual movements. At Ano ba saka, ang tamang sabihin? hindi lang yun. Ine-entertain niya yung mga nagki-question. Ayun. Yung mga May- nag-chat sa kanya. Yung mga nagko-comment sa kanya, ine-entertain pa niya ng sexual response. Oo. Yung ginagawa ni Mena kay Philo, is that considered cheating or what? Hey, that's cheating! I would say yes! Okay, si Yuki at si Mena ay mag-best friend. Sinabi ni Mena kay Yuki na sa kanya ang account na yun. Now, sinabi ni Mena kay Yuki na sasabihin daw ni Mena Kay Philo. kay Philo yung account na yun. Pero soon. Pero soon daw niya, share yung account na yun at sasabihin yung account na yun. Pero why? Bakit Yun ang hindi huli. ngayon? Oo. Bakit hindi before malaman ng ibang, kasi yung ibang tropa ni Philo na laman ang account ni Mena, kaya parang nalaman ng maraming tao at dinelete na lang ni Mena yung second account na yun. Kaya, you know, And let's say nahuli. kaya ang ginawa ni Mena, dinelete niya yung account na yon sa Tapos- mismong araw na yon na nahuli siya. So, Exactly. is that considered cheating? Tatanungin kita. Para sa akin, yes. Oh,
ito tanggalin na natin yung ano. Set aside na. Kahit anong mangyari dito, wala akong pakialam sa inyo. I-set aside natin yung mga ginawa naming characters, no? Okay. Kung may jowa ka, tapos may alter account ka pa, alter account which means yung second account mo na dun ka nagkakalat. Putang ina, hindi ka ba satisfied sa jowa mo? Ha? Kasi putang ina. Sorry, hindi ko lang ba't natatawa. Kasi putang ina, ayos lang naman magkaroon ng alter account kung wala kang jowa. Or kung alam ng jowa mo. Oo, kung alam ng jowa mo. Pero una sa lahat, hindi niya alam. Tapos, hindi niya alam. Tapos pangalawa sa lahat, hindi siya agree sa ganong content. So ano, tutuloy mo o hindi? Pili lang kayo, walang in between, bro. Si Philo at saka si Hirohito mag-friends. Oo. Tapos si Philo at saka si Mena mag-jowa. Si Mena at saka si Yuki mag-best friends. Now, si Philo, inaakusahan si Hirohito na nag-cheat dahil lang ine-explain ni Hirohito kay Philo yung nangyayari sa kanila. Pero hindi maakusahan ni Philo si Mena na cheating ang ginagawa ni Mena. Dahil kung ano-ano excuses ang binibigay ni Mena. Ginagawa niyang alibi na poster account daw ang second account ni Mena. Which is hindi. Oh! So, i-conclude natin to Okay, sa isang statement. Oo, i-conclude natin. Sa isang statement. Tanggalin natin yung mga names. Simulan natin sa first, yung kay Charcoal at saka kay Face Mask. Kung if ever man na ikaw si Face Mask at hindi mo nagustuhan ang nangyari, no? Communication is the key. Wala namang problema na hindi nadadaan sa communication. Ngayon, una sa lahat, kung anong nangyari sa kanya, depends on the situation. Kung hindi niya nagustuhan, first of all, that's harassment. So, sa mga nagbabalak dyan, ito kayo, kapag nagustuhan mo naman, inahiwalayan mo na yung boyfriend mo, please, hiwalayan mo na yung partner mo, kasi hindi niya deserve masaktan ng ganun kung nagustuhan mo. Ibig sabihin lang nun, hindi ka satisfied sa kanya. And sa pangalawa, ayaw mong mag-ganon yung boyfriend mo? Ayaw mong may kausap na iba? Okay, pag-communicate ka sa kanya. What the fuck do you want? That is correct, Mago! Nadali mo, Mago! Pero yun. Makipag-communicate ka sa kanya. Wala namang, like I said kanina, wala namang hindi nadadaan sa communication. Okay? For the third one, tungkol kay Philo at saka kay Mena. That is blatant cheating. Cheating na yon. Wala kang balak sabihin. Tangina sabihin mo. Una sa lahat, kung may alter account ka, tapos nagka-jowa ka, dapat binubura mo na yan. Kung may alter account ka, mas mabuting sabihin mo sa jowa mo. Kasi mas maganda na wala kang tinatago sa jowa mo. Kasi sabihin man natin na, girlfriend lang yan. Boyfriend lang yan. Fuck you, that's partnership. It's a relationship yan. That's partnership, okay? Partnership na yan. Exactly. Iisa ang desisyon nyo. Kung anong desisyon ng isa, dapat ayun din yung desisyon ng isa. Hindi dapat isa lang ang desisyon ng isa, isa ang desisyon ng isa. Okay? Tandaan nyo yan. Kapag nasa relasyon kayo, dalawa kayong gagawa ng desisyon, hindi lang isa. By the way, kung nakikita nyo ako mga kaunggoy na gumaganto ako, ibig sabihin nag-agree ako or ini-introduce ko kayo sa bagong karakter. Ako si... Gumaganyan ako, okay, pero ayan, go! Yung mga senaryo ay totoong senaryo, pero kinodename namin because of privacy. We care about the privacies of others, no? Kung cheater ka, ito ka, wala nang conclusion, ito ka. And kung biktima ka ng cheater, tandaan mo, there are plenty of fishes in the sea. Just like I said, ayun ang masasabi namin, Mago! Scenario 1, cheating. Scenario 2, not cheating. Scenario 3, naabot niya yung full potential ng pagiging cheating. Naabot niya yung full potential ng pagiging... Kumuha ng ulo mo, iuntog ka sa pader. And that's the bottom line! Because Manong Jireh said so! And
Ako si Salis! Ayun, no? So kung gusto niyo yung mga ganitong kalalim na usapan, comment down below yung mga topics na gusto niyo pag-usapan namin ng gantong style. Or kung gusto niyo ng usapang style pero gameplay. Pero kayo bahala. Like, comment, share, and subscribe! And shoutout sa comment na today! Sino kaya yung hype na yan? By the way, kung gusto niyo sumali sa comment of today, Kailangan mo lang mag-comment sa lahat ng videos. Tama.